Hi guys, good morning po sa lahat. So yun guys, pupunta po kami ngayon ng Pangasinan. So yun guys, naniwala po ba kayo sa kasabihan na pag once na biglaan ay matutuloy ang inyong mga plano? So yun guys, ang tagal naming nag-set, ang tagal naming nag-usap na mag-swimming, ganito, ganyan. Diyos ko guys, hindi natuloy. So ngayon guys, biglaan natuloy kami. Kaso guys, yung iba naming kaibigan ay hindi nakasama kasi nga biglaan. Yung iba may trabaho, ganyan, hindi nakapagpaalam. So ayun guys, biglaan talaga to. Ayan, natuloy kami. So ayun guys, sana po ay panoorin niyo po yung aking video. Thank you po. I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sunray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night, the week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. I'm proud of my work, I turned it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so hours later. Hello! Welcome to Crown Jewel Family Holiday Beach Resort, Pangasinan! Luis! Bata, sa damo ay magtampisaw. Umaga man dumula, di sasablay. Pintura sa aming bahay. Enjoy kahit mainit. Yan, sige. Papahena ka daw. Nabili niya yung dagat eh. Oh. Mag-4 na pala siya guys ang hapon. So sobrang init sa rin niya. Sobrang init talaga. Tingin may araw. Buhay na buhay. Saan? Saan? Ito? Ito?
Saan? Wala naman yan. Tayo. Magbigay ko na to. Ha? Oh. Ha? No. Picture lang. Video to.